Bitbit ang kaalaman at talento. Ipinakita ng mga mag-aaral ng Kalasyaw ang kanilang husay sa iba't ibang larangan ng sports at akademya. Sa kabila ng mga pagsubok, nagtagumpay ang mga kabataang ito. At bilang pagkilala sa kanilang tagumpay, pinangunahan ng lokal na pamahalaan ng Kalasyaw ang pagbibigay pugay sa kanilang mga nagawa. Kabilang sa mga kinilala si Prince J.R. Dumagos na tinanghal bilang kampyon sa National Basic Accounting Contest, gayon din ang mga piling mag-aral mula sa Kalasyaw Comprehensive National High School na naging bahagi ng National Science Quest Contest at ang mga estudyante ng Wood Elementary School bilang qualifiers sa Regional Festival of Talents. Isa pang tampok na kwento ay si Jasmine K. Vinoya, isang siklista mula sa Sermilan Learning Center na kamakailan ay nagwagi ng 2 gold medals at 1 silver medal sa 2025 Hill Cycling National Road Championship. Ayon kay Jasmine, ibigay ang best effort. May medalya man o wala dahil ito ang susi sa bawat tagumpay. Ang pagkilala sa kanilang mga ambaga ay hindi lamang isang pagpapakita ng pagpapahalaga sa kanilang pagsisikap, kundi nagsisilbi ring inspirasyon sa iba, lalo na sa mga kabataan ng Kalasyaw at sa buong komunidad. Yan ang ating good news for today. Ako si Idol Tita Ronnie Tataka, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.